may nagagawa naman tayo ng interactive class program na gagawin natin dito sa Google Slides. So, mag-start na tayo. Naka-open na ako dito sa aking Google Slides. So, yung class program ko, naka-save na siya sa aking desktop as JPEG. So, mag-insert muna tayo ng ating background. Gagawin natin siyang background. Choose image. So, ililink na natin yung ating dito sa aking slide. I-click ko tong si Mape dahil Mape yung subject ko. Mag-i-insert lang ako ng link. Then, Control V, paste natin, apply. Okay, sumunod naman yung ating math na subject. Balik tayo kay classes. Itong math, copy mo yung URL, Control C, balik ka doon. Click mo tong in-insert mo. Present na natin. Okay. So, automatic na siyang nagli-link sa classroom natin. So, etong file na to, pwede na natin itong ibigay sa ating mga estudyante para mas madali nilang ma-access yung ating mga Google Classroom. At saka para hindi tayo nagsisend ng link ng klase natin from time to time. Diba? Mas madali siya. So, ayan. Open ko lang. Kapag time na ng klase nyo, okay, mag-e-enter na siya sa class. Okay? So, yun lang. Sana may natutunan kayo. Thank you!